What's up? Patar Beach here, Bulinaw, Pangasinan. Ayan. Shoutout nga pala sa Munis family. Yan, shoutout dyan. Munis family, shoutout sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa Patar Beach, Bulinaw, dito sa parte ng Pangasinan. Ayan. So kakatapos lang ng ano natin, charity rides sa Anda, Pangasinan. So dumiretso tayo dito sa ano, Patar Beach. Shoutout nga pala sa ano, shoutout nga pala sa JNT mga taron. Shoutout sa mga katrabaho ko dyan. Post ng delivery guys, para tumas yung POD percentage natin. So ayan guys, so may mga foreign tourists dito sa ano, Koreano. Yan, mga upakan ko sila. Yan. May mga ano, naliligo, diary. Patar Beach dito, white sand. Shout out sa R25 Team Pangasinan, PURC Team Pangasinan. Yan, shout out sa inyo guys. Ride safe always. You know, lakas ng alon, no? Sarap maglakad dito sa ano, gilid ng dalampasigan. Ayan guys, so kasama ko yung ano, Route 25 Rider Club Team Pangasinan dito sa Patar Beach. Ayan, so after ng charity event namin, dumiretso kami rito para mag-bonding, mag-enjoy. So pupuntahan natin sila. Sana yung mga yan.
wala na. Yan, yung mga makikita nyo yung mga cottage na ano, halos puno-puno na rin yung ano cottage. Update ko lang kayo sa ano, sa ano ng cottage, yung bandang ano rito. Meron may best siya. Hindi po na natin yung number niya. Ipakasin na lang natin yung number niya. Hindi pwede maging rider lang. Saka di siya pwede ng ano. Huwag doon makahanap siya masaya. Okay lang na ako mag-rider. So dito may mga ano rin, may mga stall ng mga paninda. Pwede kang bumili kung may mga nagustuhan ka. Tubig. Ano naman kami? Hindi ko rin alam eh. Ito naman, kasama natin sa office. Go lang nagpunta. Akala ko... Mamay na. Paliksag di man isang patakdang. Ganayarapan. Pala po ko. Hindi ko alam eh. Paano to nung di-clutch ni may kinoy, motor to. Magkatingan din eh. Kasi magkatingan din o. Gano'n ka-restore sila. 110 yung 105. Pero mga hanggang sa nila ito. Lang 110, kaya ito. Shot mo na. Pala ko. Pala ko. Talugi ka, mang kulit talala mo tira. Naka-shot. Pre. Oh. Si Madam Lisa, so i-video Madam Lisa. Smile. Subscribe kayo Post ko muna sa ano, YouTube tapos send ko sa GC. Eng. Ano meron? Anong gawin natin? Ano meron? Ano meron? Merong inuman. Anniversary? Tapos na anniversary. Tapos na. Tapos na anniversary. Di ba February yun? Wala eh. Ano natin eh. Alanganin yung February. Dati next year ulit. Sa Holy Week na lang, Holy Week. Depende kung anong majority. Doon tayo. Sabi na po, marami ang magandang tanawin. Pwede ito yun. Upgrade. Basta may kami pa yan. May kami pa. Outside pang kasi tayo.
Tungga po. Tuloy. Yan Mindanao.